And, and mega mega love shout out sa mga members ng Team Patusok. Nandito tayo sa Farm to Market Road ng Agno. Para paraan guys. Ito guys. Pausing workout. So guys, nandito tayo sa Agno Farm to Market Road. Ito siya oh. Ang ganda ng road nila. So ayan guys, makikita nyo, nakatanim na sila oh. Tapos na silang magtanim. So ayan, magbabike na tayo guys ah. So habang nagbibideo tayo guys is nagbabike. Ayan yun guys. So medyo mabagal lang yung ating pagbike kasi ang gamit natin is yung smartphone, hindi pa tayo gumagamit ng GoPro. So yan, sa kabilang side. Ganda, fresh air dito guys, fresh air lang, fresh air. Makikita nyo guys yung kanilang kalsada, ang ganda na, bagong construct. So kakanan tayo. Kakanan tayo. Ito na bahay dyan. Ang ganda pala dito. Gandang mag-jogging. Ang dami parang kapakiran. Ada naman guys oh, ang kapakiran na. Wait lang, magpakita ako para makita niya ako. Tuloy tayo guys kasi may mga dumaan. So guys, papakita ko sa inyo yung farm to market road dito sa Agno. So galing tayo kanina sa poblasyon, nag-jogging tayo. Punta tayo ngayon sa may Agno. Ayan. Ayan. Ito tuloy natin siya. Yan, inawakan ko na yung phone. Ayan, may nag-tractor. Ang ganda guys. So right now guys, nagbabike tayo dito sa Kabukiran. Mega mega love shout out sa mga members ng Team Patusok. Nandito tayo sa Farm to Market Road ng Agno. Para paraan guys.
Ayan guys, ituloy natin yung ating pagbabike. Ayan, wait lang. Medyo magalaw kasi pagkwan. Ang ganda ng kanilang kalsada. Ang ganda ng kanilang kalsada. Ang ganda. So mega love shout out sa ating mga viewers dyan, especially sa Team Patusok. So right now we are biking here at Farm to Market Road ng Agno dito sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Okay. Ganda ng kanilang mga palay. Ang ganda ng fresh air pa yung hangin dito guys, fresh air, very fresh. So uuwi na sana ako kanina after mag jogging, but I decided to go here kasi fresh yung hangin dito at kukunti yung distraction. Yan mga talahib. Aha. So may mga unti-unti may mga nagpapatayo na ng bahay dito kasi nga maganda na yung kalsada. Ayan o. So disclaimer, hindi ko po bahay yan ha. Ang ganda ng puno ng akasya. So doon sa site makikita nyo may mga bahay din doon. Actually poblasyon yun. So ito ay isang bypass road papunta sa one of the barangays of Tayug, Pangasinan. So yan, balisan natin ha. Nakikita nyo guys, ako yun nagbabike. Hindi ako makikita kasi pag pinocus ko yung camera against the light. So right now is about 6:30 AM in the morning. So pag ipo-focus ko yung camera papunta sa aking mukha, it's against the light, madilim. Mamaya pagbalik natin, ayan o, yung mga palay nila. Tapos yan. Oh yan, may bahay na rin. Dito pala ng kapito. Exercise. Fresh air kasi yung hangin dito. Fresh air. O yan, ipil. Ang ganda. Dito ng ganda ng resolution. Yan yung furniture ko guys na yung parang jungle in the barrio. Ano sabi? Ganda. Ayan na siya guys. Ayan, punta tayo doon. Wait lang. Bako yung daan dito. Bako. Pero first time kong pumunta dito guys. Actually hindi ko alam yung kung anong place to. Ayan. Hindi ko alam kung anong place to. But I'm trying to explore as much as I can kung saan
mga magagandang road. Ayan, may maliit na daan dito. Ayan. Tayo nakapag-helmet. May nag-i-spray dun. May nag-i-spray. Stop muna tayo guys. Hindi natin yung kapalayan dyan. Disclaimer ulit, hindi ko po kapalayan yan. Ang ganda lang ng kano. Parang ang tahimik mamuhay dito. No. Sobrang tahimik siya guys. Puro mga kan lang. Ibon yung mga maririnig mo. So, yan guys. Yan guys, oh. Ayan, tingnan natin yung butil. Ayan guys, oh. Di ba ang ganda? Pwede nang anihin. Pwede nang anihin. Ang ganda ng araw ngayon guys, oh. Yung ulap, ang gandang tignan. Grabe. So stunning. Balik tayo doon. Balik tayo ulit.